Kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungudan problema nga dirig mo na iilo. Yan ang naagas sangkay ko, maaamton mo ang kamurayawan. Magsarig kala a Diyos, ikaw iya bubuligan. Alright mga kaibigan, welcome po sa ating programa. Ang ating paboritong programa, An Baton Han Imo Problema. Live na live po tayo dito po sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Kita maging madinaragpon, di ka magruha-duha, kan Jesus ka na magsari. Haiya mga igin sa atinula lauman. Hiyaan suok masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, na diri kita niya kayaan. Lalara, pagkong aga, lalalara, pagkong paglaong. Nagaagian kagabihon, pagabot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bago nga aga, may bago nga paglaom, at tubangon mo. Alright, galaw-galaw muna tayo mga kaibigan. Kahaiya, hiyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarandigan. Hiya haaton nagsasaad, na dili kita niya. Kumusta po ang ating mga kaibigan? Lalara, Hoy, si Ana Maria Isabilo. Magandang gabi sa iyo. At Ate Marta. bago nga Kumusta ka mo didaha? Ayo tag sa nga panimalay mga kasangkayan. bago nga aga, lalalara, bago nga paglaong. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo. Kada bago nga aga, may bago nga paglaom, at tubangon mo nga may kalipay, ngan magdayaw kahaiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarandigan. Hiya haato nagsasaad, na diri kita niya bayaan. Lalara, bago nga aga, lalalara, bago nga paglaong. Lalara, bago nga aga, lalalara, bago nga paglaong. Bagong paglaong, bagong aga. Okay, introduction na kita mga kasangkayan. An baton han imo problema. Taramdan nga nagahatag hin mga sagton para kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sangkay, ini nga programa para kudla An baton han imo problema. Nadangat ayo tag sa nga panimalay kada alas 8 ngadto alas 9 itong gabi. Tikang Lunes ngadto Biyernes. An baton han imo problema. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa An baton han imo problema. Ito po si Kuya Joel. Today or tonight is Thanksgiving night. Ito ang araw ng pagpapasalamat, Ate Beck. At ihanda natin mga kaibigan ang ating pasalamat. 200 letters lang po. At kapag sumobra, pwede kayong umulit
sa pag-type ng ating pasasalamat. So, hinda po natin ang ating Thanksgiving message para sa Panginoon upang tayo po ay patuloy na pagpalain ng Diyos, mga kaibigan. So, ngayong gabi tayo po ay dumako muna sa ating pananalangin na ito ay pangunahan ni Ate Beck. Kumusta ka na, Ate Beck? Nagtitikaw sa ikagudla. Salamat Kuya Joel, Adi. Maupay pinaagi sa grasya sa Ginoo nga kusog nga gihatag sa Ginoo. Alright mga kasangkayan, magampuan ay kita para atong nga tanan. Bala na mga Dios, ta mga salamat tani mo pagkikugmahaamon. Salamat Lord, and wala katapusan ni mo nga pagtimangno. Nga nabugos nga adlaw namo nga Yes, trabaho, Lord. Thank kaupod you, ka Jesus. namo. Salit Lord, damo ko pa nga salamat hantanan Ginoo. Nga waray katapusan nga gikan haimo nga pagdihog ngan paggamit nimo sa among mga kinabuhi. Ngan thank you Lord ini nga programa makada ginihunda ko Ginoo nga kalipay ngan kasulbaran sa imong mga anak kang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Purihin natin ang Praise the name of the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. So, kumusta natin mga kasangkayan, mga kabugtuan? Ano natin mga early bird, si Ana Maria Isabilo, si Ate Marta, si Ate Salud Isabilo, Ate Michelle, magandang gabi sa inyo. Ate Bikaya, di gihapon, nagka-comment. Ate Vic nga na Queenie, magandang gabi sa inyong lahat. Ngan, kumusta naton mga batuners? Okay? Naton mga silimpa avid viewers sa nating mga silimpa uptick, Ngan, pero may nagbabantay naton programa. Ate Beck, pangumusta anay? Pangumusta yan. Congratulations gihapon hantanan yung mga kabataan nga nag-moving up, nag-graduation, nagkaadahin anong ngaran nini? Ininira mga certificates nga ni. Recognition. So, damo nga salamat nga nakatapos na naton mga anak sa level ni Rayana, mga apo. So, sunod nga mga bulan, mag-start na lotirahan ira klase na liwat. Kaya, college sa tibig, early tira pagtikang. Agosto, magtitikang dahil na naton mga estudyante nga nagpa-enroll ha college. Kaya kaway-kaway, mga kananayan. Makapawayan na ndo kasi mana, tulo pa at mga klase na liwat. Saglit ito naton mga kabugtuan, mga kag-anak. Kalabi na kung college na aton mga estudyante. So hindi na yan pwede, Ate Vic, baga tukal-tukalan. Yes. Kailangan tutulungan talaga natin kasi pamasaran na ito, Ate Vic. Iba kung high school pala, kay okay lang. Pero pag college na nga so kailangan meron kang malakas na internet. Okay, merong mga Zoom meeting, mga saling pa online na pag-uusap ng kanilang mga guro. And meron ding module, So, ang ating mga nanay na college na ang mga estudyante, tutukan po natin kasi nakasalalay sa atin ang kinabukasan ng ating mga anak. Magpasalamat ka, Ate Beck. Aton anak mga college na. Oo. Salamat sa Ginoo, makalit na tamo na na. Sana, maka-enroll na. Kailangan ko ng mga papers para maka-enroll. Hallelujah. Alright. So, Yes, hallelujah. kumusta ka mo mga kasangkayan? Bisan pa aton mga anak diri pa college, High school pala, mas maupay tutukang gap naton kay nagadepindihan ira pag siring pa pagpadayo na college kung ano ti ira pundasyon ikang ha elementary o preschool pa nga ni Ate Beck, elementary kutong pag college. So yung ating mga very supportive nga mga nanay. Kaya kinahanglan ko nato magpasalamat kita ha Ginoo nga bisan haus katuig nato nga pagminod-module makuri ko ninduro kaysa una nga mga tuig. So, salamat kita Ginoo nga in spite ng mga pandemic, makapa-enroll nga po naton mga anak, nga makapadayon na pag-eskwela, nga padayon ang Dios magsuporta aton. Sanglit, arin usang awit, pagpailo para naton mga kag-anak. Ay, kauman pala itong klase, school year, mati kang naliwat next week. Kang naliwat, enrollment. Oo. High school, mga September pa. Pero yan ang College, August. August 2, magtitikang. Okay? Kinanglan kitahin pagpailo.
para sa aton nga tanan. Tagan mo ako hingkasing-kasing, pirmi may kanta kinauuri. Ngan itutuha kon kinabuhi anon paghigugma an akong kaaway. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Tagan mo ako hingkasing-kasing, nga naluluoy nagpapasaylo. Basi di ako ikaaway, ang pagpailog akong ibunyog. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Bungahan buhi nga espiritu. Alright, Ate Beck. Oo. Okay, so ang Diyos magapanalangin mga kasangkayan, anaton mga kinabuhi, gabi, samtang kita padayon pagpamatihan pulong ang Diyos mga kasangkayan. Alright, mga kasangkayan. Ako nalipay nga ang Diyos nagahatag haaton ning kusogan. Maupay nga panhunahuna yan nga gabi, kaya kinahanglan naton mamatian pulong sa Ginoo para magkamayadag yapon kita kusog nga espirituhanon nga mga butang sa atong kinabuhi. Kaya andamon naton na naton mga Biblia, pati na aton mga unahuna o kasing-kasing para kita mamati sa pulong sa Ginoo. I-share ni Kuya Joel haaton niya nga gabi a word of inspiration for tonight. Alright, okay. So, sa ring pa ni Ate Carmen, napakalakas ng ulan dito ngayon, kay adalagi hapon siguro itong bagyo, pero itong waray ng bagyo, pero ada pa itong amihan, yan na Ate Vic, inin makusugit hangin, ngan mauran, kay tikuran na yan na. So, didihaamon lugar, Ate Carmen, inin masirak, pero mahangin, hinduro kanina. Masirak pero mahangin. So, siring pa ni Ate Marta, bagagayapin maestra it nanay, dapat may da sweldo it asawa. It asawa na sweldo kay mag-uol baya pag tinutdo. Lalo na kung diri na mamati, makutikutihan, makurukutling, kasingit. Pailobla, Ate Marta. Bilang mga anak sa Ginoo, mapailobon la kita kay siring pa kapag may tiyaga, may linaga.
pagdating ng panahon, yung ating mga anak, pag nakatapos yan, talagang malaking pagpapala, Ate Vic. Ano? Kaya diri kita nga nanay, diri nga ni kita nailubit aton mga anak pagtutduan. No, sa ipahat maestra. O, diri nga ninira mga anak. Diri nga ninira mga anak. Kasi maestra, may daniya estudyante nga 30, 40. Ito nga pagtutduan. Kaya kaway-kawayhan mga teachers nga ito mga mag-upay nga mga teachers nga natutdo ko din insakto. Congratulations mga teachers and proud kami haiyo nga mga teachers nga gintutduan niyo amon mga anak. Oo, sa lahat ng ating mga viewers na mga teachers, ano, lalong-lalo na shout out sa Tanawan National High School yan. Wow. Oo, syempre ato kita nagtutudlo. Oy, Tanawan Leyte. TCHI. Okay. Tanan nga mga eskwelahan na itong estudyante. estudyante. Tanawan na itong estudyante, kabuinan, Yes, tanan nga oo. eskwelahan. Shout out anay, haiyo mga teachers nga mag-upay nga mga manutdo. Alright. So, ano to, Vic? Joel, mo na. So, tungod kay pagpasalamat yan ang mga kasangkayan, magapit aton mga puluhang Ginoo nga aton pamatian, may tungod gapon init pagpasalamat na Ginoo. So, okay, babasahon naton Ate Vic sa Psalms 18 verse 48, 49, yan 50. Ano Ate Vic? Ginawa. Ginhawa ka man in halarong. Kusog ka na ba ito ginawa? Oo, nakusog. Napaos ako nga minaginhawa man didit mic. Una-una ko lang minatong kaupon nga iba. Sige, Ate Vic. Okay, sige. Psalms 18, chapter 18, verse 48 to 50. It says, He saves me from my enemies. You let me up above my opponents. You rescue me from violent people. That is why I will give thanks to you, O Lord, among the nations, and make music to praise your name. He gives great victories to his king. He shows mercy to his anointed, to David, and to his descendants forever. Amen. Palapakan natin ang bawat isa, ano? Manalangin muna tayo. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga Yes, salita Lord. ngayong gabi. Ang iyong mga salita, Panginoon, ay patuloy na nagbibigay sa amin ng kalakasan, kusog, kadasig, kabaskog, hanamon espiritual nga kinabuhi. Lord, bendisyon Thank yan you, matagusa. Samtang kami, Lord, makapamati, hanimo mga pulong. Papasalamatan ka namon, Lord, pinaagi hangaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Okay, so na-attract ko ang siring didi ni Haring David, verse 49. Siring niya, amo ni ang rason kaya ano nagpapasalamat ako Ginoo. So ang ating pong paksa mga kaibigan, ano po ang rason bakit po tayo nagpapasalamat sa Panginoon? Siring ni Haring David, that is why I will give thanks to you, Lord, among the nations and make music to praise your name. Yes. So, ang kanyang pagpapasalamat ay may kasama pong pag-aawit. Ginagamitan niya ng musika. Ang music ay napakahalaga sa pagpapasalamat sa Panginoon. Siguro, Ate Vic, bilang Kristiyano, ang pag-aawit, ang musika ay karugtong ng ating kaluluwa. Okay? Karugtong po ng ating kaluluwa. Yung may mga baklad mga alright. So, ano po ang rason bakit po tayo nagpapasalamat sa Panginoon? Okay, sabi ni David, atras po tayo ng isang verse, sa verse 48. Una sa lahat, He saves me from my enemies. Amen. Siya ang nagbibigay ng kaligtasan mula sa ating mga kaaway. Alam natin ng ating mga kaaway ay hindi ang ating mga kasama sa bahay. Hindi ang iyong asawa, hindi ang iyong mga anak, dirito ni mga amyaw, kundi iti mo tinuod nga kaaway. Mga kaaway, marami. At alam natin ang ating kaaway, una sa lahat ay si Satanas. At ang kasama niya ng mga evil spirits. Sabi ng Biblia that we are not fighting against flesh and blood, but we are fighting against spiritual darkness. Okay? Against powers, against rulers in the heavenly places. Kaya gindadasi kita ang Ginoo nga diri kita magpapirdi ta atong kaaway. So number one reason why we give thanks to the Lord, kasi palagi tayong nililigtas ng Diyos mula sa ating mga kaaway.
At wag natin isipin mga kaibigan na yung ating mga kaaway, yung mga sangkay nimo dati nga gintraidor ka, diri iton ay imo kaaway. Yan. Ang mga espiritu nga nagpapaluyo ito nga aton mga kaaway. He saves us from my enemies. Ikaduha, you lift me up above my opponents. So nagpapakita ito, Ate Bek, na talagang merong spiritual battle, di ba? Araw-araw merong spiritual na pakikipaglaban natin sa ating buhay. Pero sabi dito ni Haring David, you lift me up above. Ibig sabihin, inaangat ka ng Panginoon, naglilibil up ka, na mas higit ka sa iyong mga opponent, sa iyong mga kaaway. Hindi tayo dapat na magpatalo sa anumang mga pagsubok ng ating buhay. Ang mga pagsubok, ang mga trials, pwede rin maging kaaway natin, mga opponents natin. Pero itong mga kaaway natin, parang kung sa boxing pa, no? Katulad kay Manny Pacquiao na inihanda niya ang kanyang laban sa laban kay Spence Errol na malakas. So, siguro dito mapapasubo si Manny Pacquiao. Pero ang ginagawa niya, nagkakaroon siya ng sparring partner. Mga ka-sparring, bagabahin na practice, pero may dalahiya sa ring pa, tawag ini, tabunit na wong. So, mag-sparring nga ni Manny Pacquiao, tutuyo ko niya in-account. Natutumba ko dito iya kalaban. Bisan practice pala, bagang tinuod nat era boxing kay kunwaray pa siguro butang ito nawong katurog ko dito iya kalaban. So, makikita natin mga kaibigan na ang ating buhay, ang ating pong mga pagsubok ay parang ginagamit ng Diyos upang tayo po ay masanay at tayo po ay maging matagumpay sa susunod na mga laban. Itong tinuod ng pakiglaban. So, yung mga trials, mga problema, yan, tinuturuan tayo ng Panginoon upang matuto tayo na magsarig ha Ginoo. Nga diri kita magsarig lahat naton sarili. So, Haring David ay nagpapasalamat sa Panginoon because sabi niya, you lift me up above my opponents. At ang pangatlo, dito po sa verse 48, you rescue me from violent people. O ganun pa rin. So dito, talagang tao na ang kalaban. Mga tao na mga violente. Ano? Sa panahon ni David, David is a man after God's own heart. He is a king, but he is also a man of war. Araw-araw, meron siyang pagkikipaglaban. At sa lahat ng kanyang pagkikipaglaban, siya ay nagtatagumpay. Bakit po? Dahil ang Diyos ang kanyang rescuer. Ang Diyos ang nagliligtas sa kanya mula sa mga violent people. Kaya hindi natatakot si Haring David kahit marami siyang kalaban. Dahil alam niya na ang Diyos ang kanyang kasama sa panahon, lalong-lalo na sa panahon ng mga problema. Kaya pagdating po sa verse 49, that is why I give thanks to you, Lord. Hallelujah! Purihin natin ang Panginoon. So, para sa iyo kaibigan, para hay mo Ate Bek, kaya nung ginpapasalamatan nato ng Ginoo. So, marami pong reasons. Iba't ibang rason bakit po tayo nagpapasalamat sa Panginoon. Kahit nga paggising mo sa umaga, na ikaw ay wala kang nararamdaman na sakit, at kahit merong problema, normal lang yan, yung mga problemang pinansyal, problemang sa pamilya. Subalit paggising mo sa umaga, tayo po ay dapat magpasalamat. Ang maririnig sa ating mga bibig ay ang pagpasalamat sa Panginoon. Salamat Lord nga buhi ako. Amen. Salamat Lord nga yan ang adlaw magiging successful it akon mga trabahoon. Amen. So, ano man ang ating reason na magpasalamat sa Panginoon ay God is worthy of all our thanksgiving. And the last verse, verse 50, sabi po dito, another reason why David give thanks to the Lord. Sabi niya, he gives great victories to his king. Alam ni Haring David na ang pagpapasalamat ay ginagawa niya dahil sinabi niya na binibigyan siya ng great victories. Hindi lang ordinaryo nga kadaugan, dagko nga kadaugan. Sanglit mga kasangkayan, magpasalamat kita pero may hagudti ng mga bagay nga ginahatag ang Ginoo, nga gibubuhat ang Dios sa atong kinabuhi.
kay usa itong sign that you are ready to give thanks for great victories. Even in just little things, pag matalintaga, mga good things, salamatit imo asawa, nga adang mahusay, pasalamatin nimo. Oo, salamatit pagluto, paghaonin marasang pagkaon, salamat at mga paglabay tatong asawa, mga anak, nga nililimpyot balay, pasalamatan naton, mga kaibigan. Marami pong rason na tayo ay magpasalamat sa Panginoon. Huwag lang nating tingnan yung mga negatibo na nangyayari sa ating buhay. Tingnan natin yung mga positive side, yung mga nangyayaring maganda. At doon tayo makakatanggap ng victories sa maliliit na bagay na nagpapasalamat tayo. Yan ay preparation sa pagpapasalamat sa mga great victories. Ikaw, Ate Beck, ikaw ba ay excited sa mga great victories? Ay, bisan nga ni mga small victories. Basta Okay. victory, small and great o big. Oo. Excited ako magpasalamat At sa sabi dito, He shows mercy to His anointed, to David, and to His descendant forever. Kaya na kay Lord lamang ang forever, mga kaibigan. So, dito po ay makikita natin na si Lord ay worthy. Takos siya kumarawat hanaton mga pagpasalamat. Kahit itaton ginta type at ibigano ginko-comment naton nga pasalamat, diri pa ito sadang nga sining pa maihatag naton an bugos nga pagpasalamat sa Ginoo. Kahit ibigay natin ang ating buhay sa Kanya. Because God is more than enough sa pagtanggap sa ating mga pangangailangan. Siya ang Diyos na sining pa sobra pa hanaton panginahanglan. So yan ang gabi, magpasalamat kita ha Ginoo mga kasangkayan. So diri naton sayangon ini nga takna nga magpasalamat kita ha Ginoo. Thank you Jesus for your word Thank you, tonight. Jesus. Thank you Lord for the encouragement, the reasons why we give thanks to you. Lord, ang aming dalangin na sa aming pagpapasalamat ngayong gabi ay patuloy kang gumawa ng mga himala, Panginoon. Thank you for the miracles, hallelujah, every day. The supernatural work of the Holy Spirit in our lives. Salamat, Panginoon, sa iyong anointing ng iyong banal na Espiritu Santo na ibigay mo sa iyong mga anak sa gabing ito, na sa patuloy naming pagpapasalamat ay patuloy naming makita at maranasan ang iyong mga himala, mga milagro ha among kinabuhi. Lord, thank you for your touch tonight. We give you all the praises and thanksgiving in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Amen. Alright, Ate Beck. Okay, Oo. kaupay good la sa Ginoo, magpasalamat sa Ginoo. Kuya Joel. Mhm. Oh, kay maupay good ang Dios. Ako nagpasalamat ako ha Ginoo nga ta akong mga anak nagsusuporta hamon. Padayon hira, bisan usa may asawa na padayon niya nagsusuporta financial. Amen. Na akong mga anak na duduha pero may nagsusuporta hamon ng financial. Nganit amon usa nga anak amot naglilimpyo hamon balay. Salamat sa aming bunso, no? Salamat, nagtutuon. Dako gyapon. Hayahay, gud ano ton kag anak, Ate Beck, ano? Salamat sa Ginoo sa Pag-uuli nimo kung gabi na, may dana tinuon. Yes. Makaong kanala. So, glory to God. It mga kinabuhi, naton mga hinigugma kinabuhi. So, Amen. personally, I thank God for my family. Aton pamilya, Ate Beck, diriya perfecto. Pero by the grace of God, aadaan na siring pa inin pagpailob, adaan pag-ugop, adaan pagbinuligay, paghigugmaay, ngan amot aton siring pa karuyag nga mahitabo hangatanan nga pamilya hanaton mga viewers, Ate Beck, di ba? Kaya amon feeling yan nga bagan bisan damo let trabahoon hayahay lagi pitat pamati pitat pag-apat, di ba, na siring pa naiibsan yung pagod kapag ikaw ay nakakakita kung paano ang iyong pamilya, ang iyong mga mahal sa buhay ay nagbibigay ng kahit ano upang ikaw ay maging suporta. Kag-anak. Klarohon na lang. Klarohon na na. Kapag suportahan nga ni naton aton mga kag-anak, kita nga mga anak gimbi blessed good sa Ginoo.
Kaya ah, bago kita magpapadayon, sige mga kabugtuhan, mga kasangkayan, comments ka mo, pagsalamat sa Ginoo. Hi Irene Advincula. Good evening, pati ani mo asawa. And Albert nga na ni mo anak ki Jai. Angan, okay, Mr. Lipads, God bless you more. Pastora, shout out. Oo. Okay, shout Thank you, out, thank you. Mr. Lipads. Okay, so padayon kita. Magbabasa kami hani yung mga comments, pagpasalamat sa Ginoo yan ang gabi. Kahit po maiklik, 200 letters lang, kahit ubusin mo Pero yan. mamati kita anay naawit para pagpadasig aton pagpasalamat. Biyaya mo isapat, Biyaya Ate Be. mo Yan. isapat na panginginahanglan ang lahat. Okay, para aton nga tanan. Ako napapausahan mga tambulig mo, nganhan grasya nga sa danghakaluyahan ko. Kada adlaw, o Jesus, hatanan nga dapit, ang grasya mo ang nakikita ko. Sa dang-an grasya mo, han panginginahanglan han tawo, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa dang, angay gudla makilala kahan tanan. Pirmi ako nalaom ang mga ginsaad mo, kay kaupod ka di na mahadlok pa. Babatunon ang Diyos ang mga problema mo, pati hingyapan kasing-kasing ko. Sa dang-an grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa dang, angay gudla makilala kahan tanan. Sa dangang grasya mo, ang panginginahanglan ang tawo, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa dang, angay gudla makilala kahan tanan, angay gudla makilala kahan tanan. Okay. Ako kuya Joy, magpapasalamat ko lang Ginoo. Ano yan? Sige. Okay, wala sound na din mo. Pasalamat ako sa Ginoo nga ang Diyos mo. My good anak. Pag wala yung boses sa TV ka na, ha? Sige daw, nawara man ni mo. O, di man. Matras na yung makina. Sige na. Okay. Ako nagpapasalamat sa Ginoo nga maupay good ang Dios bisan na akong pag Adi na. Sige, ate, bigla Ana ka akong na. paglakaton nga to may dako gin transact dito ano sa nga agency. Mga transactions dito no sa nga agency. Salamat ang Ginoo nga natapos gyapon ito no sa kadlaw. Although nagbalik ako for kaduha ka adlaw, pero salamat ang Ginoo nga natapos gyapon itong pagkakulo. Nga na naging madaugon nga naging
makusganon gihapon na akong pagsalig sa Ginoo. Nga napasalamat ka Ginoo nga gintagan akong kusog yan ang adlaw. Padayon ang Dios nagaproteksyon sa among biyahe-biyahe adlaw-adlaw ni pastor kay usahay nagsusudoy-sudoy kami hakakadalanan. Yan, pag-uli namon magprograma pa and praise the Lord for His sufficient grace sa amon mga kinabuhi. So, thank you kayo sa iyong pag-iusa. Amen and amen. Okay. Ate Beck, ini Mr. Lipa dyan, kan padero ini anak. Kan padero. Ay, estudyante ni Hasayo. No? Good evening dito, no? Taga Burawi, taga Abuyog. Maayong gabi sa inyong tanan dito. Kan Mr. Lipads. Kaya may YouTube channel niya ni Ate Beck. Singer, musician ini hiya. Okay, so ako rin nagpapasalamat sa Panginoon. Tayong lahat ay magpapasalamat mga kaibigan dahil ang Diyos po ay napakabuti. Okay, akong trabaho mga kasangkayan bilang pastor ngan teacher inindiri masayo na no. Pero salamat sa Ginoo nga nakahumanggap ako pag sumidarhan nga tanan nga mga papilis at tanang mga dokumento so waray na ako siring pa babalikon nga trabahoon na kuan nala mga gutiin la hinduro. Okay, so bakasyon na. So praise God, it's vacation. Hallelujah. Nakabakasyon gyapon Ate Beck. Saring ni Ate Carmen, I give thanks to the Lord because He is my Savior and He is the King of all kings. Dapat lang na pasalamatan natin siya kasi siya ang lahat. The way, the truth, and the life. Thank you, Lord, for everything. Alright. Oo, anay kita ko kay Jewel kay Adi. Waray man di live. Oh. I-refresh Ate Beck. Balik. Dire. Sa Okay, kung link ka ni mga kasangkayan, iti mo i-click, gin-share na mo, ibig sabihin, makakakita ka, pero diri ka makag-comment. So, pinakamaupay, pag may gin-share na mo, kadto ka mo icon, ito nga pula, nga may kanan YouTube, o hatot mo cellphone, amot mo i-click, then i-type nimo Kuya Joel and Ate Beck. So, magawas di daan live good hiya, nga makasulod ka nga duhan live chat. Yan. Kaya kung ang link an imo saring pa tos lukon. i-click, makakabati ka, pero di ka pwede. Kaya ma-sign in ka man. Pero kung masulod ay nato ka YouTube, naka-sign in naman tim YouTube, so may ka na account, Gmail or ano man nga email account, so pwede ka makag-comment. Yan. Ngayon kung diri ka makasign in gihapon na YouTube, adi ka nala haleng, magme-message ka nala dito ha. Messenger. O, para basahon. O, may nag-message sa ato na Ate Beck, ano? Hey, Ate Marlene. Yan. Okay, so message, pasalamat niya from Ohio. Okay. Good evening, Ate Sister Marlene. God bless you so much. Ani mo pamilya, bisan harayo ka. Ngan adi ka gihapon kaupod namon. Okay, Ate Beck? Okay, siring ni Ate Marlene. Gabrino, we are always expecting the miraculous power of the Holy Spirit moving in us. Amen. Amen. Dari yan nakakasulod na nato ni YouTube nga dinalahiya ha. Messenger. Halink ito, Ate Beck. Okay. Adi ang siring Ate Veronica. Salamat kay Lord. Napakabuti niya. Nakabaksin na kaming lahat kanina lang. Salamat dahil wala kaming nararamdaman na effects at sa protection in Jesus' name. Amen. Amen. Sila sa vaccine. Okay. Kami tayo sa tapos Luna. na, Ate Beck. Manera, Ate Marta na, si Ate Marta. Ate Marta, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon na mga matatalino ang mga apo. Ano? Anay ha, anay. Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon na mga matatalino ang mga anak ko. Pero ang kanilang katalinuhan ay galing po sa Panginoon. At sa wakas, mag-college na ang aking panganay na anak. Panibagong yugto. Yeah. Ang dapat ito, yung may medalya yung mga nanay, Ate Beck. Oo. Pero siring na sumpay pa natin, Marta. At hindi po madali ang magkaroon ng college na anak. Kasi
magkaiba na pagkalid seryoso na sila. Tama yan, tama. Kasi pag hulog talaga, Ate Bek. Wari, di report high school nga pwede papasaron nimo, Pero college, hulog, good. Oo. Oo. Kaya suportahan po natin ang ating mga college students, ang ating mga anak. Kung po pwede lang tutukan natin kung ano ang kanilang mga requirements, mga kailangan i-submit kasi mayroong research na yan. Action research ang mga college ngayon, Ate Bek. Okay. And successful operation kan lulununin. Yes. And God moves mightily, even 92 na siya, Uy. fast recovery, and provision overflows. Han mga apo nga nagbinuligay. Praise God. Amen. Just imagine, Ate Bek, 92 years old na. Yes, Oo. tapos mga apo nagbinubligay. Mhm. Ay, mga apo panawagan. Suportahin niyo yung mga lola o lolo. Oo, mga apo. Sabi ni Ate Salud Isabilo, good evening sa iyo, Ate Salud. Nagpapasalamat ako kay Lord sa araw-araw na kahit kami hindi kami pinababayaan, napakabuti niya sa amin. Kumakain kami 4 na beses. Wow, sobra-sobra binibigay niya sa amin. Hindi niya kami pinababayaan, hindi niya pinababayaan anak kong panganay. Amen. Isnak itong duduha, usa. Oo. 4 ka beses nangangaon natin. Ngayon, siring ni Ate Salud Isabilo, nagpapasalamat ako sa anak kong panganay. Napakabuti niya sa amin. Inuuna kami bago siya. Siya nagbibigay ng financial at siya nabili ng maintenance ko. Lahat binibili niya sa amin. Salamat sa mga anak. Clap, Oy, mga clap! anak. Oh, mga anak! Praise the Lord! Congratulations sa mga anak na nagsuportahan mga kaganak. Lalo na yung mga anak na may trabaho. Yes. Kung wala pang trabaho, tumulong sa bahay. Yeah. Diyan tayo pinagpapala mga anak ng Diyos. Lalo kung nag-aaral ka pa, college students, lalo kang magkakaroon ng magandang kinabukasan pag tinutulungan mo yung mga magulang. Amen. Oo. Okay. Ah. Siring pa, may padayon ni Ate Marta at hindi po, ay, tapos na ngayon, Alright. Veronica. Ate Veronica, salamat. Anakon anak, anakon pamilya, anaton pastor, Juvelarius, and Pastor Rebecca. May apelido pagod na ako natin. nga maduruto ha Ginoo. Salamat. Han ira kinabuhi in Jesus name. Amen. Glory to God. Amen. Glory to God. to God. To God be all the glory. Kailangan tayong pagising sa umaga manalangin para sa ating mga spiritual children. Ang Diyos magbendisyon na nira kaya. Di, bumabahay pagpasalamat si Ate Carmen. Ate Oo. Carmen, hallelujah. Nagpapasalamat ako, han bugos nga si Mana. Si Mana, Jesus provide, han amon mga kailangan. Salamat Lord, ang kagalingan sa mga sakit. Si Bunso, si Nanay at sa asawa ko, God answers prayer. Salamat Lord sa kalakasan ng aking family. Talaga, hallelujah. Oy, Joaquin Luna. Uy, oo. Matagal na Joaquin hindi nag-greet kita. Oy, Joaquin Luna, kumusta ka anak? God bless you. Sana ay patuloy kang manood. Sa iyong murang isip, ikaw ay supporter ng ating programa. Okay? Hindi lang kay Joaquin. Kaya ito Santo Niño Ate Bek, si Itam, si Jaren, si Faith, si Mary Joy, si Mawis dyan sa Kabuinan. Yan. Pati yung mga anak, ang mga apo ni Ate Teresa, Kuya Joel. Yes, oo. Ang mga apo ni Ate Teresa. Lahat ng mga apo dyan at saka mga anak, mga bata pa, maupay nga gabi yung atanan. Okay, patuloy po tayo sa pagbabasa Ate Bek. Ate Marta Lonsaga, pero alam ko na hindi siya pababayaan ni Lord. Magtatagumpay ang aking mga anak sa kanilang pag-aaral dahil si Lord ang kanilang kasama sa kanilang pag-aaral. Amen and amen. Ito'y patotoo Ate Bek, hindi madali ang pagpapaaral, lalong-lalo na noon, lalong-lalo na ngayon, kasi walang face-to-face Ate Bek. Talagang kailangan natin suportahan. So, pasalamat tayo sa ating mga anak. Kung ang aming mga anak, mga kaibigan, ay naging successful sa kanilang karir, ang aming dalangin, ang lahat po ng ating mga viewers na bato ng problema, kung ano ang nangyari sa amin, gagawin din ng Diyos sa iyo. Parehong Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Amen. Ate Salud Isabilo, nagpapasalamat ako kay Lord, anak ko si Sally,
second year Oy. college na. Oh, congratulations! Woohoo! Salamat sa mga anak, ano? O, hindi natin alam, Ate Big, first year, second, tapos graduating tayo. Ah, So, hindi natin alam na dahan-dahan matutupad ang kanilang mga pangarap. Okay, sabi ni Ate Carmen, salamat sa nagbigay sa akin ng mga pa-birthday. pa-birthday kasi birthday ko sa Lunes. Wow! Mhm. May nag-abot na sa akin ng mga gifts sa dalawa kong anak at ate ko na may blessing. Agad di pa ako Nahingi. nahingi. Pag nagbigay ka ng tithes, may blessing sobra-sobra pa. Uy, okay. Advance happy birthday, Ate Carmen. Lunes yan. Oo. Padala mo na lang Biko, Ate Carmen. Masarap ang biko ni Ate Carmen. Okay, music ka na Oy. kita bago kita magpapadayo na nira. Mga nag-excited din nira pag padarahan nira mga Thanksgiving. Okay, mga ibigan tayong lahat para haaton ng tanan, mga kasangkayan. Maghihigugmaay kita usap-usap matungod ang gudmaya Dios ngan ang tao nga nagigugma ang nakakakilala kan Jesus kundin uman andi naghihigugma waray niya makakilala kan Jesus matungod nga ang Diyos gugma ang Diyos gugma maghihigugmaay kita usap-usap matungod ang gugmaya Diyos ngan ang tao nga nagigugma ang nakakakilala kan Jesus Ginsuguhan Diyos ang iya anak tungod kinhigugma niya ang nga tanan ini ang kinahanglan nga hibaruan ngang kinahanglan pagsundon maghihigugmay kita usap-usap matungod ang gugmahiya Diyos ngan ang tao nga nagigugma ang nakakakilala kan Jesus nga ni maghihatagay magpuro intindihay ngan magipasay luay kita nga tanan magkanta magdayaw maghigugma haaton Diyos maghihigugmaay kita usap-usap matungod ang gudmaiya Diyos nang ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus maghigugmaay kita usap-usap matungod ang gugmaiya Diyos ngan ang tao nga naghigugma ang nakakakilala kan Jesus maghigugmay kita Okay, all right.
okay pa sa all right. Okay, salamat sa Ginoo sa atong mga kabugtuan. Okay, nasa rin nga Ate Carmen Didinga. Waki, hindi daw niya na kayo nakita sa TV kasi sira wifi. Sabi na, punta na lang tayo kila tatay, pastor. Sabi ni Joaquin kasi baha sa amin. Ingat kayo dyan, ha, sa baha. So, kailangan maghanap kayo ng, ng lugar nga hataas. Minsan, usahay, danay diri gud na masasabtan itong tubig nga naalsa na. Okay. Wow, Hadman, happy birthday, Carmen. Saan yung birthday, Lunes? Oo. Thank you, Ate Veronica. Okay, sabi ni Ate Carmen, happy. 11 months baton bukas. Wow. Ate Carmen, matigam nun gudin. Matigam nun gudinin. So, akalain mo, Ate Vic, 11 months 11 months na tayo buwas. 24. Wow, malapit na mga anniversary. Talagang bongga ito ating anniversary, Ate Vic. August 24. August 24. Anong araw yan? August Paano 24. ito, Kuya Joel? Anong araw yan? Virtual anniversary. Oo. Pwede tayong Alaton, kay mga kampayton. Okay, Ate Rinalyn, nakasulod na godiya. Oo. Ate Rinalyn, ay salamat na barugyap ak pag-comments. Good evening, Pastor ang Pastora. So, keep safe, Ate Rinalyn, sana ay maupay mo pag kaimtang. Yan, kumusta kan Neryo, yan didahay iyo. Nemo, baby. Okay. Ate Marta, ma-birthday daw kuno ya Ate Carmen Haimo. Virtual birthday, Ate Carmen? Virtual birthday. Alright. Nawara. Oo. I-skip, Ate Becca. Okay. Mga kasangkayan. Uy, Martes itong birthday ni Ate Carmen. Martes pa. Martes. Hindi Lunes, Ate Carmen. 27. 27. 27 ang birthday. Praise the Lord. Uy, Hallelujah. mag-pray na kita, Kuya Joel. Hala, binaya na itong sitwasyon naton nga, nagbabaha tungod itong bagyo. Para man nga ni mag-uuran di diaton, pero ibang lugar, nag-uuran, nagbabaha. Sige. Oh Lord, daghang kayong salamat, Yes, Lord. Lord. Nga din Thank you, kami, Lord, Jesus. may Thank you, kahigayunan Lord. sa mapag-ampuyan ng gabi. Nag-aampo kami, Lord, nga din ikaw pahunong hauran, Lord, labi na hining habagat gihapon. May bagyo nga habagat Ginoo nga nag-combine in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, amo Ginoo Jesus. gideklarar ani mo mga anak nga adahiraheton safety nga kahimtang, Lord, nga dirihira Ginoo masalanta pahin maupay, Lord, Yes, ang pinagyan Lord. tubig. Thank you, Jesus. Ginoo protection ni mo mga anak, bisan it akon anak amon anak, Lord, ngadto kadagatan, ikaw protektar haira Ginoo nga iton bagyo diri Ginoo diri hira maagian, Lord. Yes, Kung Jesus. diri iharayo sila, Lord. Amen, Nga amen. nanimo mga Hallelujah. anghel, amo Ginoo mo presensya, Lord, ang bala nga dugo, amot magproteksyon sa ira kadagatan, Ginoo. Yan salamat, Lord, nanimo padayong Ginoo nga pag-atiman, nanimo mga katawhan. Amen, O Bisan Lord. nato harayo nga lugar, Ginoo, halayo nga dapit nga may adaman, Ginoo, mga nagtatrabaho, OFW. Salamat sa mga anak, Lord, nga nagsuporta. Hanira mga kag-anak, i-bless mo hira, Lord, padayon ka mga panalangin, anamon mga OFW nga mga kabugtuan, amo mga anak nga kapaturan, Ginoo nga sangkay. Salamat, Ginoo, nga ikaw mga panalangin sa ilang mga kinabuhi. Salamat, Lord, sa imong grasya nga sufisyente ka upay haira, Ginoo. Ngan padayon ka, Ginoo, magpapanalangin Yes. hairahin Amen, maupay nga Lord. lawas. Nga Amen, protection, Lord. Ginoo, nga gikan kanimo. Daghang kayong salamat, Lord, sa imong padayon, Ginoo, nga pagpanalangin. Nga mo i-bless mo ang matag-usahang ngaran ni Jesus. Amen. At sa rin ni Ate Michelle, salamat, Lord, han kinabuhi ni Kuya Joel and Ate Beck nga gi-share sa programang makakadasig haamon samtang kami namamatihan pulong ang Ginoo. Salamat, Lord,
sa imo word of encouragement. Amen. Yan. God bless you, Ate Michelle. Lunes po, birthday ni. Oo, on Martes ngayon, Ate Beck, mo on August 24, Martes. So, ibig sabihin, live Martes. okay. So, live tayo sa ating FB page ni Kuya Joel, Ate Beck. So, ato kita FB ton aton first anniversaryhan bato na imo problema. Next month, Ate Beck. Kailangan meron kang palaro, Ate Beck, pa-premyo. Virtual pa premyo. Kailangan meron. Okay. Hallelujah. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Oo. So, mga kabugtuan, mga kasangkayan, salamat sa Ginoo. Bisan, danay, kung diri nga ni kami nakaka-live, makapoy ko din durot amon lawas ito. Diri ko namon makaya. Pwede man namon kakayanon, pero mga nga turog na lakhiton. Pero oo, salamat din kasi may da adlaw may da namon ginta trabaho gihapon. Tinatapos talaga. So kailangan kinahanglanon ko na to ang kusog nga tika nga Ginoo. Salamat sa iyong mga kinabuhi. Kami nagpapadayon ha buruhato nato nini uy pre ano yan mga COVID patient Kuya Joel. Okay, oo. Mga kabugtuan o mga sangkay nato nga nagka-COVID. Okay, sa lahat po ng ating mga kasangkayan nga adto hospital may naton mga kakilala, mga sangkay nga adto mga quarantine facility, Ate Beck, harani gad laha aton dinhi aton i-pray kung may nato mga sangkay nga saling pa mga nanginahanglan din pag-ampo, Ate Beck. Ang Diyos ang magtatambal haira. Ginoo, salamat tinangatak na Yes, Lord Lord. hingka Thank you, gabihon. We Jesus. pray, Lord, hanamon mga kasangkayan, Lord, mga viewers, Ginoo, nga ano matira kahimtang itira panlawas. In Jesus' name, Yes, in Jesus' we declare, Lord, your healing power to flow in the name of Jesus. Salamat, Panginoon, sa kagalingan at proteksyon sa kanilang mga buhay. Mula sa kanilang ulo hanggang sa kanilang mga paa ay dumaloy ang kapangyarihan ng Diyos. Your healing power, Lord, to flow in Jesus' name. Salamat, Lord, nga ini nga virus diri madulot haamon Ginoo. Yes, Salamat, Lord, ang imo Ginoo pagbendisyon haamon mga kinabuhi. We give you praise, we give you glory in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Shout out, anay, Okay. Kuya Joel, kan Helen Ripalda. Hello, Helen. Oo, mo pa nga gabi mo, dida ngan, hinaot nga malipayong kaya na, kay may dananim mo liwat apo, nga ti Oo. apo. Kaya, bless ka, kay madamo na mo apo. Kami, mag-aampo pa kami, saan kami makaapo. Amen. Okay, so damo nga salamat, Kuya Joel, hanaton programa. Nga padayon ang Dios, magabindisyon hamatag sa aton. Ngan, i-share mo anay, Kuya Joel, paano sila makalink sa YouTube? Okay. So, makasangkayan kung may dahi yung hindi rin nakaka-comment, tungod kay gin-click naton ang gin-share nga link, di kat makaka-comment kay nagkinanglanhin pag-sign in. So, may mag-share nga ni Hemohin link han aton programa, labi na YouTube, makadto ka diretso ang imo cellphone, Sa YouTube. Oo, ang imo cellphone, okay, kita unta. Ang imo cellphone, may dahiya sinisiring nga icon, mga kasangkayan. Ini nga icon, ini nga pula. Nga may daaro nga white. So, amo tun imo i-click. Tapos, ita-type ni mo search ang Kuya Joel nga Ate Beck. Yan. So, pag-click ni mo dida, so imo ita-type ang Kuya Joel nga Ate Beck. Dida search. Yan. Kuya Joel nga Ate, Kuya Joel nga Ate Beck, magawas dayon dida ang live. So, pag-click ni mo han live, then may dida live chat, makadto ka na live chat. Makaka-comment ka. Makaka-react ka. Subscribe ka para ma-notify. Oo. Tapos, kung kita nimo nga pula pa itong subscribe, diri pa ako naka-subscribe, i-like nimo anay, tapos i-click nimo ang subscribe, tapos i-click ang bell, notification bell nga every time nga may siling pa live, ang magno-notify mo ang YouTube na. Diri ka na kinahanglan i-notify. Ang YouTube na magno-notify mo automatic. Pag-click nimo han notification ng YouTube, diretso ka na live. Diri ka na poriton na aadto ka kuan FB nga ginsindan ng link. Okay? So sa ating pong mga kaibigan, Monday, Tuesday. okay? So ang ating pong YouTube channel
ay live po mula po Huwebes hanggang sa Biyernes. Okay? So, Lunes hanggang sa Miyerkules sa FB kasi mas marami pong nanonood sa FB, mas madaling hanapin. So, kung kayo po ay hindi nakapanood sa mga nagdaan na mga live stream ni Kuya Joel and Ate Beck, pwede niyong balikan mga kaibigan. Ano? Balikan nyo, tapos mag-comment po kayo dito po sa baba. Sa baba po ng comment kasi walang limit, Ate Beck. Pagtapos na ang live stream, walang limit ang aton comment. Di rin na tag 200 letters. Pwede na bisan pira o sa paragraph. Kasi po nakikita po yan ng maraming tao, buong mundo, nababasa nila po ang ating mga comment, lalo na kung mga verses, i-paste nimo, nakakatulong po sa ating channel, sa ating programa. So ito po si Kuya Joel ay pansamantalang namamaalam, pansamantala kita magkakasiring pa vlog, pero anaton mga pag-ampo, padayon kita nagkakauro sa mga kasangkayan. Yan. Yes, hallelujah. Ngan salamat din madamo haniyo pagiguro sa ato. Hello taga tanan nga mga lugar nga diin ka muna mamati maupay nga gabi. Iyo nga damo. Nga salamat haniyo pagiguro sa aton nga ni Ate Rebecca magsisiring nga iyo ang Dios. Magabindisyon, magapanalangin sa iyong mga kinabuhingan. Tomorrow 7:30 maging 7:30 Kuya Joel. Family devotion kan ang pastora Rebecca. Pwede 7:30 Ate Beck, ano? Pwede. Saturday kasi boss. Waray ba niya sunod nga Saturday program? and Sunday 7:30 naton family devotion. Alright, mga kasangkayan. So, good evening po sa lahat at salamat po sa pagsuporta ng ating programa. God bless you and good night sa ating lahat. We love you all. God bless. So, kayo po ang magsa-sign out, mga kaibigan. Hintayin namin kayo mag-sign out. Umabot na liwat ang bagong nga aga ngan ini nagahatag ang bagong nga paglaom kun kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga dirig mo na iilo yan ang aga sangkay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan maski ano ka mabugat anatong ginpapasan ang mga pag-ampo naton kita magin madinaragpon di ka magruha-ruha kay Jesus kala magsari haiya mga ikin saad imula lauman hiyaan suok masangkay marikon nga sarandigan iya aton nagsasaad na diret kita niya kayaan